usapan. Nag-uusap kayo na para bang walang babae sa inyong harapan. Sumasakay lang ako sa tawanan, kahit alam kong meron kayong pinagnanasaan. Nagmamasilang ako sa gantong klase ng kwentuhan. Sa kabila ng meron kang anak at kapatid na babae, meron kang ina at meron kang asawa. Paano mo nasasabi na gusto mong tumigil?